Hindi matitinag ang Pilipinas na protektahan ng karapatan at jurisdiction nito sa West Philippine Sea. Ito ang paninindigan ni Pangulo Ferdinand Marcos Jr. matapos ang magkasunod na water cannon attacks at iba pang agresibong maniobra ng mga bato ng China sa mga grupo ng Pilipinas sa Bajo de Masinloc sa Zambales sa kadiha Kuya MJ wala man kadiha ang gawas. Lalo na kanyang kumiting ang determinasyon ng Pilipinas na ipaglaban ang posisyon nito sa West Philippine Sea. Iginiit din ng Pangulo na sakop na exclusive economic zone ng Pilipinas ang Ayungin Shoal at walang basehan at iligal ang anumang pag-aangkin ng ibang bansa. Bahagi rin anya ng teritoryo at kapuluan ng Pilipinas ang Bajo de Masinloc o Scarborough na parte ng munisipalidad ng Masinloc sa lalawigan ng Zambales. Dagdag pa ng Pangulo, tanging ang Pilipinas ang may lehitimong karapatan o legal na basehan sa West Philippine Sea. Magsusumite naman ang National Task Force for the West Philippine Sea ng bagong national strategy kaugnay dito, bunsod ng mga panibagong insidente nitong weekend. Mahog ka lang lagi. Hope to be able to present this to the President. Kung anong pay-pay na yun So, slide si Ana the question is, will there be adjustments in our movements? Yes, as soon as the President approves the national strategy. Agad rin naghain ng panibagong diplomatic protest ang Department of Foreign Affairs sa China. Itinatawag rin Mas sa apang ka Chinese magkaon Ambassador kaibat na Wang mo mo. Xiyan ngayong Lunes ng hapon. Bantay na. Ay, ayaw pa maaga ba? Dungad. Lang si... Lilit ka lang. Nagilili sa atin. Aslo. Mas matinding aksyon na nais nangyari ng ilang senador. May gustong pabalikin ng China si Chinese Ambassador Wang Xiyan. Dapat nga Bantay na eh. diplomatic Ayaw na ay. Okay na. Siya ay abog. to ease the tension because of the current circumstances. Mahadlok ka ba siya Christmas tree? Na. Sige, ano ma? Mulagi ng ipaw. Nais naman ni Senator Taas Francis kurente. Tolentino na Ayaw na lang, pagpilihan uy. sa Pilipina